Ilang LGU sa Mindanao tulong-tulong para sa relief operation sa mga lugar na apektado ng bagyo. Narito ang report ni Sara Hilomen Velasco ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Nagtulungan ang mga kawani ng Coast Guard District Southeastern Mindanao at Civil Defense Davao Region sa pagkakarga ng mga tulong sa BRP Cape San Agustin na siyang maghatid ng higit 8,000 family food packs, libo-libong hygiene kits at mga malong para sa mga sinalanta ng bagyo sa Dinagat Islands. Ang grupo ng mga artist naman na ito nagkaisa para makalikom ng donasyon na karamihan ay tubig na maiinom na pangunahing kailangan ng mga apektadong residente sa Siargao. Nagkadaga ng panahon, nagkapait manggod. So ang kining mga relief goods na o kining mga financial assistance nga makuha nato, dako kining tabang og alibyo sila tungod kay sa inadlaw-adlaw at least makasurvive sila. Ang Police Regional Office 11 ay nagpadala na din ng mga kawani sa mga lugar sa Surigao Province na naapektuhan ng bagyo. Kahit apektado din ng bagyo, plano ding tumulong ng Cagayan de Oro City LGU sa mga matinding tinamaan ng bagyong Odette sa Surigao City. Kabilang na din ang mga probinsya ng Cebu at Bohol. Mag-aambag-ambag ang mga empleyado ng Cagayan de Oro City Hall ng 50 to 100 pesos mula sa kanilang mga sweldo para ipambili ng mga tulong. Sa General Santos City, nagpadala ng higit 50 police personnel ang General Santos City Police Office para tumulong sa relief distribution ng DSWD Region 12 para sa mga biktima ng bagyong Odette sa Caraga Region. Sila ang magsisilbing security escort sa pagbiyahe ng 5 cargo trucks na may lamang higit 8,000 food packs at relief goods. Nasa 800,000 pesos naman ang cash donation mula sa mga empleyado ng PRO Region 12 para sa mga nasalanta. Kung makita nila na kailangan pag-additional na tropa, then we are ready to send additional contingent. Sa Zamboanga City, higit 7,000 family food packs, mga tent, kumot, tuwalya, bedsheet, kulambo. Kabilang na mga hygiene kit at mga gamot mula sa DSWD at DOH sa Region 9 ang ikinarga sa barko ng Philippine Navy para maihatid sa mga biktima ng bagyo sa Caraga Region, partikular na sa Siargao Island. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV.